Mayapat magrasya nga abak po kaya katamungan. At syuta na po king 30 Domingo, wing karaniwan na panahon. Siklod tamo puban pangadyan, ing oratio imperata, laban king COVID-19. Kilagyo ning ibam po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ibami, aminan mi laring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal na tao. Adwan mi ngini kaya ka, ing balikdan mo kami king lugod, at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapubus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarilira, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mula nga langanggang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming mayabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklis mi kaya ka, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patronan ming Santa Monica, kilagyo ning iba po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamo po. Kambeda po rin kaya katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiyabi atara naman po ding makatuking intentions. Para king kapasalamatan dari, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Marcel Di Maunahan, Ferdinand and Myrna Lising and family, Elise Rosel Di Maunahan, Engelbert Bondok, Lionel Ethan Siler Macapagal, Mr. and Mrs. Myra Lamera. Para king birthday Thanksgiving dari, Olga Yoperio, Paul Inviz, Paul Elijah Mandap, J.D. Torres, Arnel Garcia, Edison Resultay, Alma Odsinada, at Merly Manalo. Para king successful board exam ng Vanessa Maniakop. Para king malalagong kapaldanan dari, Norma Gregorio, Victoria Maniakop, Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Fajardo,
Carmelita Galang, Felicitas Nucup, at Olga Yuperio. Para King Special Intention Dari, Ryan Sarmiento, Irish Canencia, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, at Jennifer Basilio. Para King Sablang Kaladwa King Purgatorio at Ding Kaladwa Dari, Mario, Gregorio, Domingo Sr., Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Natividad, Jose, Gelasio, Carmen, Dominador Jr., at John Carlo.
Ilagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayaba kay kaingan po. Iti ning 30 Domingo, ning karaniwan na panahon, at bang kanita, karapat dapat tang makirungot king apong Ginoo, kaniting banal na kapagmasusyan, aminan talapa at pagsisyan, ding nanumang kasalanan ng agawa tamo, at aniran tapa mo'y lunos na at kapatawaran. Ginong Jesus, pakaluluan mo kami, kabang yaklis mi, ing kakulangan mi. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, pakaluluan mo kami, ikang palpikasalang magpakumbaba, harapan mo. Kristo, pakalulo. Ginong Jesus, pakaluluan mo kami, bibili ming kabilugan ming kapanayan kaya ka. Ginoo, pakalulo. Ing Diyos, sa may paintuto, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga. Manalangin tamo. Kapurian kaya ka, O Diyos, at ipaning ginuming Yesu Kristo, alang sikanan para king kayapan ay magmula king kaya kang kasunduan. At alang pangakong paninayan ay nainalok ning lugod mo. Pasignangan ming kasalpantian ming tanggap king kaya kang tipan, at ipagkalub mo kaya kami ing lugod tupad king kaya kang kautusan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibad king libunang sirap. Ing Ginoo metong yang ukum maalang pamangabiran kenu paman. Eya mangabiran king ikasira ning pakakalulu.
Makiramdam ya king daying ning mayayalipit. Kapilan man eta tatangyan ing panigapuning ulila, ni ing mebalu nung daray niya iti king kayang arapan. Ing taong susuyo king Diyos king kabilugan ng puso matanggapya. Ing kayang kayadwanan agad miras king banwa. Ing panalangin ning mapagkumbaba managlus karing biga. E patugot hanggang emiras king Diyos. Iti etok nang hanggang ene pakibatan ning kakatas-katasan. Hanggang ene dilinan hustisya, ing banal at sasaldak, ing matulit a kayatulan, at ing Ginoo eya paybalam. Amano ning Ginoo. Pakiramdaman ne ning Ginoo ing taong maliligalig. Pasalamatan ke ing Ginoo kapilanman, labi ko elatok ng pupuri keya. Ing Ginoo yang pagmaragol ko, makiramdam kayo at tumula, ikong mayayalipusta. Dapat malulam yang lupa na karing taong darapat pamikasala, at kaya lang lipulan ban makalingwan la. Ning mamaus na ring taong matulit, pakiramdaman no ning Ginoo, at kakapos king sablarang problema. Malapit yung Ginoo karetang may nalog, at kaya lang sa sagipan detang milalako kapanayan. Iligtas na lang ng Ginoo ring talasuyo na, alang dugpang parusa karetang magsantong kaya.
Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat San Pablo kang Timoteo. Elumwat mi sakripisyo na ako, uling dinatang ng oras ning paglako ko keti king yato. May kilaban kong emunano, king mayap apamakiligligan, atuparan ko ingka kong parasan. May natili kong tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ko ne ing korona na ning tagumpe, amisad siya para kanako. At ing ginu, ing banalaw kong, yang miputong king korona, king aldo ito. Emo kanako, nune pati na karing sablang malubot manenaya, king panyatang ng pasibayo. Alang sinaw kanako, king minuna kong pamakiyarap king husgado. Likwanda ko ring sabla, patawaran no saning Diyos. Dapat, inantabayanan ako ning ginu, at dininan sikanan, ban apasyag ko ingamano na ning Diyos, karing pagano. Miligtas ko king asbuk ning leon, ing ginu, yang magligtas kanako, king sablang marok, at yamurin ing miyatad kanako, king keyang kayaryan. Kaya ing ligaya, king kapilan paman. Amen. Amano ning ginu. At siyukang Kristo, at tinuring neng kakaluguran no ing tao, at kelingwanan no ing keyang kasalanan. At pigkatiwala ne kaya kami, ing ikalat niyo, ing mayap a balita. Ing ginuman tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Lucas. Silita niya namang Yesus, iting talimhaga, karing taong tutungge mayap king sarili ra. At maglibak naman karing aliwa. At ingaduang lalaking meni king templo ban manalangin. Ing metong pariseo ya, at ing metong naman talapan yung ilyang bis. Tinala ka diyang pariseo, at nga nang menalangin king sarili na. O Diyos, pasalamatan ko kaya ka, ingera ko kalupa ring aliwang tao, mapanako, mapamirait, makipangalugod.
O kalupan ng talapan niyang ilbis sa ini. Makatadwa pa ruming gumagayuno ko. Ibabiyay ko kaya kayong kapulong dage, ning sablang panakitan ko. Dapat intalat panyang ilbis, makatala ka diyang marayo. Man bisang matnabanwa. Nune durugduganing saluna at sasabyana, O Diyos, malunos ka kanako. May ito nga taong makasalanan. Sasabihin ko kaya kayo nga ng Yesus, ing taong iti, ing minuling may kilalang banal harapaning Diyos. At alibay tang metong. Uling ing ninumang mitatas king sarili na may babaya. At ing ninumang magpakumbaba, mitasya. Ing mayip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Nasa Santo Rosario Paris, tinabang magalang na po si Father Fiel, no? Dalawang buwan lang ang tinagal sa ating bayan, sa ating parokya. At alam niyo po, ang isang kaganapan siniyamong Fiel dito sa ating parokya, yung mga kapilya. Sabi niya, lalaki ng mga kapilya rito. Kasi galing po siya sa Balibago, doon ay mas maliliit lang daw yung mga kapilya. Pero dito, malalaki, no? Sa bagay, tignan niyo naman po yung kapilya ng San Antonio, parang nasa Forbes Park ka, naka-air condition pa, sosyal, mga sosyal. Ganito po, pag siguro itatabi mo itong mga kapilya, sa ibang mga kapilya, lumulutang sila, nakikita ang kagandahan at ang laki nito. Ganyan naman po palagi tayo. Sabi nga, kung gusto mong maging maputi, tumabi ka sa mga maiitim. At baka mag-itsura kang mistisa sa tabi ng mga maiitim. Kung gusto mong maging matangkad, edi tumabi ka sa mga mas maliit sa mga bansot. Magmumukha kang six-footer. Ganyan naman yan. Kaya kung ikaw ay inferior sa itsura mo, tumabi ka sa mas pangit kesa sa'yo. At ikaw ang magiging pinakamaganda, pinakapogi. Ganyan po tayo pag natabi sa inisip nating mas mahina, mas mababa klase. At ganito ko po nakikita itong ating ebanghelyo ngayon sa talimhaga ng Panginoon. Ikinuwento niya yung dalawang pumunta sa templo, dalawang lalaki na nagkatabi habang nagdarasal. At itong isa ay isang pariseo, yung isa naman ay publikano, isang tax collector. Yung mga pariseo, sila elitistang grupo na naghahangad na maging banal, maging matuwid, maging mabuting Hudyo. At yun namang mga publikano, mga tax collector, sila yung mga binabansagan, mga makasalanan, mga taksil ng lahing Hudyo. Kaya dito po, dahil nagkatabi sila, ito yung naramdaman ng pariseo. Nakita niya at lumutang ang kabutihan niya, ang kabanalan niya sa tabi nitong notorious na makasalanan. Natural. Inilahad pa nga niya yung mga mabubuting nagawa niya. Para bang nag-report siya sa Diyos ng mga list of accomplishments niya. Kasi nga naman, itong tabi niya, ganito ang buhay. Kaya talagang mas lilitaw na napakabuti niyang tao. Samantala, itong tax collector, itong publikano, hindi lang dahil sa tabi niya ay nandoon yung pariseo na nagangad maging banal, maging matuwid ang buhay, kundi higit sa lahat, itong publikano, alam niyang nasa harapan siya ng kabanal-banalan na Diyos. Nasa templo siya. Kaya doon niya nakita ang karumihan niya, ang pagiging marupok niya, ang pagiging mahina niya. Kaya sa harapan ng Diyos, sabi niya, hindi man yan maiangat ang kanyang ulo sa kaiiyan. Sabi niya, Panginoon, maawa po kayo sa akin, ako'y isang taong makasalanan. At alam niyo, itong ginawin itong publikano, ito normally ang nararamdaman ng mga taong tunay na nakakaramdam ng presensya ng Diyos. Nararamdaman nila ang kanilang pagiging makasalanan.
nakikita nila ang kanilang karupukan at ang kanilang pangangailangan sa awa at kapatawaran ng Diyos. Actually, babalikan mo po yung Old Testament. Yun ang naranasan ni Moises habang nakita niya yung burning bush. Hindi siya makalapit. Urong-sulong ang kanyang nararamdaman. No, hanggang sa yung tinig, sinabi sa kanya, tanggalin mo ang mga sandalyas sa iyong mga paa. No. Ito'y lengguwahe ng dahil hindi sa karapat dapat lumapit sa kabanal-banalan na presensya ng Diyos. Dahil sa kanyang isang makasalanan. No. Yan din po yung naramdaman ni si Prophet Elijah. No. Nung tawagin siya ng Panginoon para mangaral, sabi niya, marumi daw ang kanyang bibig at siya naninirahan sa gitna ng mga maruruming bibig. Kaya sa presensya ng Diyos, masusunog daw siya. Ganon ang pakiramdam ng isang taong sa harap ng Diyos. Talagang masusunog ka. At alam niyo, kahit si San Pedro, nung nakahuli sila ng maraming isda, at nandun sa harapan ng Panginoon, nasabi niya, Panginoon, lumayo po kayo sa akin. Ako po isang taong makasalanan. Kaya ito pong publikano rito, ito yung normal at natural na dapat nararamdaman ng isang taong damang-dama niya na ang Diyos ay nasa tabi niya, na siya ay nakaharap sa harap ng Diyos. No? Yung pagiging unworthy. No? Yung feeling hindi karapat-dapat. No? At hindi po ba, yan naman ang panalangin din natin. No? Pag tayo nagsisimba, bago tayo magkomunyon, sinasabi natin, Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. No? Kasi sino nga ba rito sa atin ang karapat-dapat ngayong tayong lahat sa harapan ng Diyos? Ay hindi natin maibabandera ang anumang nagawa natin dito sa mundo. No? Minsan po dito sa Mexico, mayroon akong kakwentuhan. Sabi ko, mayroon akong nakalarong volleyball dito sa Mexico. Ang gagaling nila. Noon, nung college pa ako, sabi ko, ang gagaling nila. Ay, tama. Father, magagaling nga po yun, sabi niya. Kaya nung minsan may dumayong tang mga taga-Laguna, itong binibida mo, Among, sabi niya, nilampaso sila. Talong-talo yung binibida mong magagaling, Among. Sa ibig sabihin, siguro dito lang sila magaling. Itong nabanggit ko. Yung kayang-kaya nilang talunin, yung mga dito. Pero pag ibang dayo na yung mga kalaban, nangungupete sila. No? Wala na silang may pagyayabang. No? Parang sa atin po, dito sa Pilipinas, ang gagaling ng mga basketball players natin. Pero pagdating dun sa international, pag manonood ka ng mga NBA, parang mawawalan ka ng ganang manood ng PBA. Kasi super galing yung mga sa NBA. Wala pa rin may pagyayabang. No? No? At ganito po tayo, sa harap ng Diyos, walang-wala ang mga binibida natin, karunungan, galing, mga nagawa sa buhay, yang lahat ay wala sa harapan ng Diyos. Ang mararamdaman lang natin ay yung ating kahinaan, ang ating kaliitan, ang ating karupukan. Kaya ano bang may bibida natin? Ano bang may pagmamalaki natin? Kundi ang pagiging maawain ng Diyos, ang pagiging mapagmahal ng Diyos. Dito nga po sa ating first reading, nabanggit ni Ben Sirap, ang Diyos daw ay makatarungan. Siya mabuti. Mabuti siya hindi dahil binibigay niya ang ayon sa nararapat sa atin, kundi dahil mahal niya maging ang mga dukha at yung pinagtatanggol niya yung mga walang kalaban-laban at yung mga biyuda, sabi niya, yung mga nabalo ay kanyang iniingatan at inaalagaan. So ibig sabihin, yan ang kabaitan ng Diyos. Lalo nating makita, super bait siya. Kahit yung mga hindi pinapansin, pinapahalagaan niya.
Kaya kung mayroon tayong may pagmamalaki, ay kundi itong kabutihan ng Diyos. Tayo'y nagiging banal, tayo'y nagiging mabuti, hindi dahil sa mayroon tayong mga nagawang mabubuti, kundi dahil may Diyos na nagmamahal sa atin. Kundi dahil may Diyos na nagpapasensya at umuunawa sa atin. Kaya sabi po ni San Pablo, wala akong ibang may pagyayabang, kundi ang pagmamahal ni Jesucristo. Amen. Ngayon po yung ating ihayag, ating panampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, hanggang Jesucristo, ang anak ng bugtong, ang ginuta mo. Huling ang Diyos, kaluguran ng alang pamangabiran, ding sablang tao, idalatala arapanan, ng pamangailangan ng Santa Iglesia, ding sablang tao, nga tamang manalangin, pakiramdaman ming kekang balayan, o Ginoo. Ginoo, ala kang papakit, paunang kayatulan, karing kalulu, at pakiramdaman mo ing panalangin ding magdusa, para karing alaking kailangan do, manalangin keke ka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me, ing aklis ding ulila, ing panigapuring me balu, para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan, manalangin keke ka o Ginoo. Ginoo, malapit ka karing sawi puso at liligtas mo ring alang kapanayan para karing magsalbat manangis, manalangin keke ka o Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami king sablang kaligaligan para karing anggang mipasakitan at para karing anggang pasakit karelo, manalangin keke ka o Ginoo. Ginoo, tatalakad ka kagulutan mi at pagkalubanan mo king upayang mipasyag, king mayap abalita, king kekang lugod, para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiyana at para karing anggang mabibye at milalaganap, king Hebanghelyo, manalangin keke ka o Ginoo. Ngani po adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. King kaya kaming kakaluluan, maniga po kami keka o Ginoo, iligtas mo kami king sablaming kaligaligan, kapamilatan ng Kristo Jesus, aginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, at ang kapyara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. O Diyos, ning upayat sikanan, tanggapan mo retingayin, ayampang mi, at busan mong ingkekeng kasaywan, pagdala na kang tula at ligaya. Tiyadan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo mantabi kay kayo, iyat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Paurin lugod na king palpikasalang tao, beba na yung kayang sarili, banibay king metong a birhen, king pamaylasan na king krus, kinabos na kami king alang kapapusan na kamatayan, at king pamanyabli ng mebie, pigkaluba na kami king bieng alanganga. Ulinita kami sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng naming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami lang katawan at daya ng ginuming Yesu-Kristo. Bayo yami daw ang kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuha na yung tinape, te pasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyay na yung kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Adapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi uy pa, ing kamatayin at pamanyabdi na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ning kaligtasan. Nayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan may uy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pari. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, at sablang mayang unabi. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluban mo kengan. Gaan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kiman mong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu. Kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalayin tamid mong kapadaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikapos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasawapan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga, ing kapayapan ing Ginoo, mantabaya sana kapilanman kaya kayo.
Nagkakapatatangan po, masyatamang yan pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya ngayon. Ning malugod ang maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yato. Noon tamang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay korotag dapat ingat kaya dapat sa kasmeng nga mama mo, kumayag na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, idalam mo king kayang kaganapan kilubding puso mi, ing pamakinabang nga pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananusa ng iting pamagmasusi, mi kabunga karing biyemi. Tiyatan mi king lagyuna namang Jesus, Ginoo mi. Loklok ko pa po sa guli, mag-isipo muna po sandali. So sa darating pong Sabado, gaganapin na natin yung Walk of Saints, no? Yung mga participants natin na magbibihis ng kanilang sarili sa habito ng mga santo at santa, na para ipaalala po sa atin ang makabayaning buhay, itong mga santo at santa na dapat nating tularan at huwag kalimutan. No? So sa Sabado na po yun. No? At parating na rin po, siyempre kaya may ganung activity dahil parating yung All Saints Day. At ang All Saints Day po, hindi lang pagunita sa mga santo-santa, ito'y pag-alala sa ating mga mahal na yumao. Kaya yung pong tradisyon na natin ginagawa, yung pong mga sobre na ipinamimigay, no, andyan na po, no, isulat niyo lang po yung lahat ng mga pangalan ng mga yumaong mahal niyo sa buhay. At kahit na hindi niyo mga kamag-anak, no, kahit kapitbahay niyo po, kahit born again yan, o Iglesia ni Cristo na pumanaw na, pwede niyo pong isulat. No. Yan po yung kagandahan sa atin. No? Ginugunita natin lahat ng mga yumao, kahit hindi mga Katoliko. No? Noon nga po, meron isang yearly doon sa isang parokyang pinanggalingan ko. Yung mga pinagdarasal niya, Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini. Yung mga national hero, sabi ko, hindi naman nito. Tapos ang nakalagay, 1,000. Kaya kayo po niya, maglalagay din kayo ng 1,000. No? So, anyway po yan. No? Kung ano mong magkano po yung bibigay nyo, kasi hindi pa po tapos yung mga projects natin, baka sakali pag dyan natin pwedeng kunin yung iba pang gasusin dito sa may bako, dito sa may tabi ng monasteryo. No? Pag wala tayong mapagkukuhanan. Kaya tagdagan nyo po, no? Para yung dugo o yung buhay o yung panalangin ng mga imao, mayroon silang may monumento rito, yung bakod sa bandang kaliwa. No? Okay. At siyempre po, dahil palapit nga November, huwag niyo pong kalimutan, magbabalik tayo sa mga dati nating schedule by November. No? Yung mga schedule nating misa, 6:30 in the morning, tapos hindi na 8:30, ito magiging 8 o'clock na po ito. Magiging 8 o'clock in the morning. Yung 8:30 a.m. Mass natin by November, 8 a.m. na po ito. No? Huwag niyong kalimutan. 8 in the morning. Yung pong 10 o'clock, magiging 9:30 na. Okay? At siyempre po yung hapon, yun pa rin siya, 5:30 in the afternoon. Yung pong anticipated Saturday Mass natin, hindi pa po natin binabalik. So, ito po magiging regular ng mga schedule natin. At yung pong binyag noon, 11 o'clock na. Hindi na 11:30, 11 o'clock. Yung dating schedule natin. Para hindi gaanong late yung pagbibinyag. Okay, so maraming pong salamat. Magsitayo na pong lahat. Tingin man tabi kay kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat King Diyos. Dakat po salamat, may oras. Gandang araw, marami pong salamat. Sana, yang abu, bingkai ng kaya, yasang iyak pa.
Dear Sir Paul, God bless.